na-ask Sir Edwin R. Calera sa visit delivery. Sakit sa malati ka. Dami ka ba luma? Pa-receive lang namo. Isa doon pa. Ano sa mama? Mami kabalo. Namo kabalo? Pero wala naman siya bayro nun, ma'am. Pa-receive lang namo. Pa-receive lang namo kay sir. Yaha magpangalan. Gilberto Jud Alcayera. Opo. Magumi na po. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig at pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may puso Sir, na-ask Sir Edwin R. Calera. Diba, sir? Kami, LPG delivery. LPG delivery. Sakit sa malati ka. Dami ka ba luma? Pa-receive lang namo. Isa doon pa. Ano sa mama? Oo, sige lang. Okay lang. Sir, nakaka-expect delivery sa LBC? Mami kabalo. Namo kabalo? Pero wala naman siya bayro nun, ma'am. Pa-receive lang namo. Pa-receive lang namo kay sir. Yaha magpangalan. Gilberto Jud Alcayera. Opo. Ali sir pa. Tanawon na lang ni sir kung yaha yun ni. Na may pangalan. Wala magumi na po. Ali ma'am. Kanino ko sa ika na abri sir kanino mo pangalan mo. sa isang Kaya. na totoo. Happy birthday! Birthday ni mo, sir? Birthday niya nga rin. Ito bang papag-ipigturan ka? Birthday ka, sir, ha? Birthday mo, ma'am. Sir Eddie, happy birthday! 16 na ka, sir? Wow! Golden birthday! Sir, chocolate with money bouquet for your 60th birthday. Nakay-idea, sir, kung pinsay na padala? Idea, sir? Idea? Wala. Nagmadin pa ito si Kimba. Ganyan bang, sir? Para mabalaan ako, ang siya'y message para sa iuha. Hello, Papa. Happy 60th birthday, Pa. Pangalan ako sa inyo duha ni Mama na maayong panglawas birthday. Bahala o pobre, basta wala'y sakit ulan. Ligayan kung sa man ang mga bawal na pagkaon, pagpakahinsog mo permi, salamat sa tanan, bilang akong inahan o rumahan. Salamat sa talang pagsabog ninyo na ako, bisan layo ko.
ang nagapanggap mong anak all the way from Camarines Sur, Madel. Okay, happy birthday, sir. Sir, o sa imong masulti sa imong anak. Okay ra mo nila, sir. Duha ka na kalipay. Salamat kay. Dili, sir, okay. Karamita sa Kami imong na anak. mas badin. Wala ka imong anak. Salamat tayo na yun. Ano kung i-surprise ha? Sa may inyong saya, sir. Sa iyang ipadala. Bakit? Marami naman si Badin. Padala ka grocery, na ay cake, na ay... Day, salamat tayo na ko dayon. Speechless, sir. Hindi ba kainit kayo ba? Naman si Day na Day, salamat sa imong padala. Ako ang nag-surprise ko nimo. Wala. Salamat kayo, guys. Okay na sir. Sir, makastorya tungkol sa iyang mixed emotion. Sir, happy ka karon, sir? Wow, grabe ko sir sa kalipay. Okay, kantura kay speechless, sir. Dili ka maka-voice out sa iyang debate. Okay, kantahan na to si sir of happy birthday. Sige. Kantahan na to si sir. Happy birthday to you. Happy birthday. Kanta. Oy, ang dili mo kanta kay Lolo. Daddy. Happy birthday. Sir, ang imong wish sa imong adlaw sa tawan, tapos ikaw na tong candle. Twist pa. Happy birthday to you. Kanta pa. Kanta. Ay pa, kanila. Yay! Happy birthday! Palakpakan sa Lolo! Happy birthday! Sir, happy 60th birthday. We always wish you a healthy life and long life as always. Stay safe always and healthy. Happy ka ba para sir na naamili sa inyong lugar para magsaulog sa inyong adlaw na taon. Thank you so much and happy birthday. Basta napakailas, sir, last Tuesday para sa inyong anak na nagpadala. Na. Hindi naman si Badin ako, nagkakatawa oh. Salamat kay Day. Pinangkakailas sa inyong anak, sir, isang naasa sa layo, nangihuli sa buhay para makaabot sa inyo ang iyang love. Ikaw na naman, ang time-wish mo kay sir. Nawat paunta nga, tagan siya maayong lawas, tagan pagkatuigan nga mabot kaniya. Amen. Ulit kay si Sir Graham, kay birthday ba yan niya? Welcome to the Senior Citizens World. Wow! Senior Citizen ng si Tatay Eddie. Congratulations po and happy birthday. Thank you. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat.
pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo, ang may puso